Kita nyo naman ito mga chong, no? Balot na balot talaga siya. Safe na safe. May technique yan eh. Natin naman yung technique niya. Diba? Usay yan. Kasi ako nanginginig lagi. So, ito yung rain visor na in-order ko sa Shopee. One of the products na available for sale from Danzie Store, which is Danzie Vlogs. Sila yung si Sir Dan yung nag-vlog din for Suzuki S-Presso. So, they have a shop now, is the Danzie Store. So, please check them out sa LAZADA. They have also shop in SHOPEE. So, do check them out. Abangan din ng mga susunod nilang products. Very affordable and mukhang maganda. So let's check it out, no? Buksan natin. So kita nyo naman ito mga chong, no? Balot na balot talaga siya. Safe na safe. Meron siyang bubble wrap na napakakapal. And also yung karton. Para secure na secure talaga yung package at walang basa. Thank you Sir Dan of Danzie Vlogs. Ang lupit mo talaga. Tara, let's open this one. So ito mga chong, no? Naka-plastic pa siya isa-isa. Secure na secure. Grabe, naka-bubble wrap na. May styro pa. May karton pa. Siyempre. Then naka-plastic pa siya isa-isa. At naka-masking tape siyang nakapulupot. Para hindi maghiwa-hiwalay. Tara, let's see kung anong klaseng maganda ba yung quality. Check natin, no? Let's check this out. Wow, ayos. Alright mga chong, ang ganda niya. Maganda, sobrang ganda. Sulit na sulit, no? Alright, diba? Let's install it. Samahan niyo ako para makita natin ang ganda pag naka-install. Alright, so una sa lahat mga chong, syempre kailangan natin punasan ng alcohol yung mga surface ng pagdidikitan natin. So let's just make sure na malinis siya. Punasan lang natin siya ng alcohol. Na malinis. Katapos mo siyang malinis, all good na yan. Yogi. Mas magwapo ka pa. So mga chong, ito na yung ating rain visor. So tutulungan ako ni wifey magkabit. So siya magkakabit while I'm filming. Takarets! So isasagad nyo lang naman sa mga chong dun sa pinakadulo. Technique yan eh. Natin naman yung technique niya. Diba? Usay yan. Kasi ako nanginginig lagi. Diba? Ako na magkabit. Napakasimple lang. At napakabilis. Wala. Diba? Panis. Ang ganda. Ganda talaga Sir Dan. Thank you sa Danzie Vlogs. Sa Danzie Store. Natin tong isa. Yan, ba natin yan. Yun, suwabe po.
So mga chong, no, ito yung nabili kong dip dish natin sa Danzie Store. Shout out Danzie Vlogs. Maraming salamat sa dish natin. AGS man yan o MC. Sukat na sukat po ito. Internet medyo malupa, nasakyan ko na ito. Pero ayan, komportable yung paa mo dito habang kinokontrol ang brake and also yung cylinder mo, no? Mga chong, sukat na sukat siya. Ayan. Perfect fit. Yun nga is, tatabi nyo lang to if ever na mag-a-access kayo ng trunk nyo and also gas. Medyo hindi naman kayo madalas magpapagas kay espresso sa tipid niya. Yan natin yung likod. Okay, sa likod naman mga chong, ayan din siya. Fit na fit. Protect din yung wall nung sa upuan. So, ayan siya. So, pwede nyo i-slide dito sa ilalim na ito. Yung design naman siyang ganyan. So, i-slide nyo lang dito sa ilalim. Pero the rest nung nating perfectly fit. Diba? Ang ganda mga chong. Thank you. Danzie Vlogs product nyo. Check out their store mga chong. Ipa-flash ko dito sa screen and also sa description box yung store ng Danzie Store. Very affordable with a great discounted price sa mga product nila, especially sa dish natin. So grab it mga ka-espresso dyan, mga ka-coffee, para mas malinis ang inyong sasakyan. Alright mga chong, thank you, peace out.